Magandang salubong para sa bagong taon ang mga natanggap na grocery packs ng 3,000 pamilya sa Masantol, Pampanga. Ito ang pamamaraan ng Laos Group of Companies upang magpasalamat sa publiko. Sa ilalim ng Rise Against Hunger program, hangad nilang magkaroon ng pagkain ng hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Kaya naman para sa labanderang si Marites Alba, malaking bagay ang natanggap niyang food pack. Hindi niya na raw iintindihin ang pagkain nila ng ilang araw. Lalo na ng mga tao walang trabaho. Lalo na yung mga bata hindi makalabas. Ikinagalak din ng fishball vendor na si Lori Di Macali ang tulong mula sa LGC. Hirap din umano siyang mag-budget sa ngayon lalo na't napakataas ng presyo ng mga bilihin. Idagdag pa riyan ang ilang buwan niyang pagkakatenga sa bahay dahil bawal ang lumabas. Masaya naman po dahil meron pong bigay na relief ng ganito. Sobrang mahirap po kasi wala pong hindi pwedeng magtinda ganon. Todo pasalamat din ng lokal na pamahalaan ng Masantol sa Laos Group of Companies dahil madalang lamang umanong makaabot sa lugar ang tulong mula sa mga pribadong kumpanya. Pagpapatunay raw ito na hindi sila nakalilimutan at may mga institusyong pa ring handang umagapay lalo na sa panahon ng krisis. Nagpapasalamat po kami dito sa bayan ng Masantol. Alam ko po ang Masantol lang napili ng LGC. Napakaswerte po kasi po before Christmas tumawag po sila na Mayor, mayroon kaming ibibigay na regalo, food packs po sa mga kababayan nyo. Kasi po palagi tayong nasa kalamidad pag pulaging ba. Kaya po siguro kami po ang napilit. Isa sa mga legasiya ng LGC ang mapaunlad at mapaginhawa ang buhay ng mga Pilipino lalo na ang mga nasa countryside o probinsya. Ito ay sinimulan pa ng yumaong chairman at CEO na si Levi P. Laos. Ang Laos Group of Companies ang mother company ng CLTV 36. Rainiel Pawid, CLTV News.